namin, and then bakit ang cleavage ko? 10 pieces na apple. Aayusin ko yan. Mabuti pa dito, maliwanag o sana dito. Hello guys! So kakarating lang namin. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Kakarating lang namin, and then bakit ang cleavage ko? Ayan, nagluluto ako ng pizza. Niluluto ko yung pizza at hugasin, no? Pasensya na. So, eto, dito ko siya niluto sa kawali. So, nakaluto na ako ng dalawa. So, dahil, ayan yung gusto ko kasi ganito na talagang gabi na kami nakakauwi pag mag-grocery. So, at least ito, diretso na iniinit ko na lang siya. Kaya, ayan. Meron siyang valecturin. Mamaya ipakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Konti lang naman. Actually, kulang pa nga yun eh. Pero, ayan. Lutuin ko lang. Tapos magkakapi lang kami ni Papa. Ayun guys, dyan ko na lang kayo ilagay ha. Kasi wala yung makapaglagyan. Oh, hindi ka makita. Ito na lang, ipakita ko na lang sa inyo yung mga nabili ko. Yan yung aking likod dahil hindi pa ako ito, Chinese pechay. Dahil masasabaw kami. 27 pesos lang. So, tawag dito. Tanglad, 5 pesos. Yes, marami siya. And yung fruits ko guys, apple lang yung binili ko kasi meron pa kaming mangga. Ayan, ang bango. Kaya namin mamaya. So, meron akong na apple. Bondo! 10 pieces na apple. Medyo maliliit yung apple today. Pag ganito na yung apple is sobrang liliit na, kasi may time talaga na sobrang liliit ng apple, mas maganda hindi kami bili ng per piece talaga. Mas maganda yung kilo-kilo. Oh, kasi sa Gaisano, kilo-kilo ito. Hindi ko nakapunta sa Gaisano. Pero ayan. Pero yun, 10 apples yung aking nabili. 100 pesos yung halaga ng apple. Kasi sobrang lapit lang talaga ng price ng apple sa Gaisano at saka sa uy, itim yung mukha ko. Uy. Saka doon sa palengke. Ito kami natira na konting watermelon dyan. Kaya bumili na ako ng maliit na papaya. This is 39 pesos. Ano? Ay, 39 pesos na. Ayan. Medyo mura naman yung patatas, in fairness naman. So, patatas, all in all, kasi gagawa ako ng freezer meals na mga i-freeze ko na siya. Lulutuin ko siya siguro bukas. So, eto, 6 pesos lang to, dalawa. And then, yung patatas, nabili ko ng 50 pesos. Ayan. Medyo madami naman, in fairness. Ayan, kasi mag-aafritada ako. So, ayan. And celery. This is 27 pesos. Ayan, okay na to sa akin. Kasi ipanglalagay ko lang dun sa sandwich na akin lang naman kasi Papa hindi naman kakain. Yung kamatis at saka tawag dito. Bell pepper. Ayan. Ginataang puhol. Yaks. Ginataang ng langka. Sa amin dito nangka. Sa Tagalog langka. Yun. Luto na ito guys. Luto. Pero plano ko ipakita ko sa inyo ito bukas. Kasi bukas ko ito lulutuin. So, eto 20 pesos. Eto naman 20 din. Ay no, 10 lang pala kasi half lang to. Maliit lang. Kasi may partner ko dyan na kailangan ko i-refrigerate. Yung isda, bangus yung binili ko. Dalawang bangus. So, dalawang bangus. So, ayan siya. Iihawin ko to. Tapos, ilalagay namin sa refrigerator. Hindi siya masisira, I swear. And then, the rest, isda na to na maliliit para pangpaksiw at saka
tawag dito. Papakita ko naman sa inyo yun pag nagluto na ako ng mga ulam. Taxi at saka yung fried. Yun. Ayun. So, si Papa busy kasi siya. Ayun. So, yan lang guys. I-arrange ko na lang to lahat. At nakikita nyo. Ayan yung itsura. At nakikita yung aking clavage. Yan. Aayusin ko yan. Dito maliwanag. O sana dito na ako haul. Pero yan yung niya. Yan lahat. Pero actually kulang pa yan. Ito si Papa pabibilin ko bukas ng pork bones para sa fritada at saka sa sabaw. So, ayun. And ano pa ba? Yun ata. So, bigas. Nakabili na kami na bigas. 2 kilo yung binili ko. So, nandiyan sa ilalim. And, yun lang naman siguro. Yun lang guys. I hope you guys enjoy. Sana na-enjoy niyo yung vlog today. Dahil wala na din naman akong ginawa. And, yun. Follow niyo ko sa Facebook, Instagram, Family Budget. Gumawa pala ako ng Facebook page, Facebook group. Parang Our Family Budget, Christine Group yung pangalan niya. Actually, bisitahin niyo yung page ko kasi pinost ko siya doon. Follow niyo, ma-join kayo sa group na yun guys dahil sinadya ko talaga yun kasi sa mga gustong mag-share ng kanilang stories, sa gustong mag-share ng kanilang budgeting tips and yung mga techniques ninyo kung gusto nyo i-share doon, pwede nyo gawin yun doon lahat. So, diba? Para ma-share nyo din yung mga kaalaman ninyo. So, yun lang guys. Siguro ilalagay ko naman yung link sa description box para ma-diretso kayo doon sa Facebook page yun. So, yun. So, good night guys. See you in my next video. Babush and good night. Good night, Father. Night, I'm busy. Wow. So, baby, good night. Good night. Good night. Ayun, kanina pa siya. So, yun, good night. Saka guys, please, follow nyo. May gumawa ko ng page